Sa inyo naman, payong. Payong sapatos? Payong sapatos din, marunong ka rin. Inshallah. Pasyahin mo na yung sapatos mo. Ha? Pasyahin mo na yun. Pagkano? Para kuminta, puli. Kukuli. Pag may... Iitimin? Oo, Marami na, marami na napuntahan yan eh. 50, pag medisina, 50. 50 lang, parehas. Oo, kulayin pa rin ng itim. Ganun ba? Sige, wala naman akong susuotin. Mamaya na lang. Sige, pagbalik. Mamimigay muna ako ng aklat. Okay. Oo. Pahingi. Oo. Sa kanila ito mga ano ning dahil. Muslim. Sa Islam. Loy, sa Islam Loy. Eh, ano mo? Ano na magbabasahin namin. Basta-basta baka kayo ay susunod na magmumuslim, inshallah. Yeah. Okay. Talaga, dapat lang. Ang ano namin, nandun pa sa Oo, nakikita niyo ba ako ron? Oo, sa consumption kami. Oo. Sa Concepcion. Brother. Libre. Salamat. Mamaya na si brother. Okay na? Libre po, babasahin. Free po, free. Libre po yan, free. Libre po yan, libre. Libre brother, oh. Free. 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 Libre po yan, brother. Kami ay naniniwala kay Facebook. Yeah, opo. Kaya, Dati ako ay Christian din, hindi ko rin alam noon eh. Kaya ngayon, pinamamahagi ko naman sa iba. Ayan, may candy pa. Sana yan, libre po rin. Oh. May pa akong candy nyo. Para habang nagbabasa may nasusup-sup na candy. Salamat po. Pero libre yan, libre. Wala, libre. Ito, itong candy mo. Ayan, tatlo na. Sige, salamat. Dita, libre po mabasahin. Libre po yan. Libre po, kuha na. Ito pong candy nyo. Okay, thank you. Okay, ma? Sa inyo. Ano to? Libre. Libre mo basahin tungkol sa Muslim, kay Jesus. Naniniwala rin ang mga Muslim kay Jesus. Hindi nila tinatakwil ito pagkasi pinaniniwala bilang sugo ng ating Panginoon Diyos. Anak ni Maria, gano'n din ang paniniwala ng mga Muslim. Anak ni Maria, sa by miracle, walang tatay. Hindi mo sasalila, ha? Mahin mo basahin, sana eh. Badero, libre, yung candy mo. Dalawa lang. Ayan, siya. Ayan. Badero, libre. Kuha. Yung candy mo. Dalawa, salamat. Ito pa sa'yo. Tataling sa inyo. Papasa mo sa inyo, ha. Sa iyong magulang. Sister, libre po, are, libre. Libre mo basahin. May candy ka pa. Salamat, mabasahin lang, ha. Inshallah. Salamat. Hindi mo mabasahin. Patnubayan kayo ng Panginoon Diyos. Thank you, sir. Opo. Yan. Patnubayan kayo ng Panginoon Diyos. Inshallah. So, brother, sa'yo. Yan, dalawa lang. Sa tatay sa inyo. Basahin. Ako sa inyo. Hindi. Sister na sa'yo. Hindi mo. Thank you. Tatan. Kumusta po kayo? Ayan. Ayaw nga inyong candy. Ayan, salamat. Maganda nga po. Dalawa ang ibibigay ko sa inyo. Ito yung isa, yung dakilang pag-ibig ko kay Jesus. At saka yung kami naniniwala din kay Jesus. Yan po. Dati rin po kasi ako Katoliko. At ako naman, buhay naman mahagi ngayon nung natutunan ko. Masalamat po. Okay. Natangang sa inyo.
Brother, oh, mahilig ka magbasa, oh, libre yan. Brother, sa'yo. Ayan, basahin ko lang, inshallah. Okay din yun, dalawa. Pero, mahilig ka sa ano, basahin. Like hindi ka pa, habang nagbabasa. Ayan, salamat. Ika sister, oh. Like hindi ka pa. Ito rin sa'yo. Ayan, brother. Okay, sa'yo, bigay sa kay brother. Para may mabasa dyan, inshallah, salamat din. Okay, naman sa kanya. Okay, salamat. Ikaw, sister. Basahin mo. Itong candy mo habang nagbabasa. Salamat, sister. Libre po, libre. Libre, sister. Kabayan, libre yan. Kuha na, sayang. Kung basahin, candy mo. May candy pa yan. Huwag yung matakot. Hindi po ko terorista. Salamat po. Sister, libre po yan. Libre, kuha. Itong candy nyo. Tigisa kayo. Oh, brother. Okay. Ito ang iyong mabasa. Yan. Bigyan kayo. Ayan, may mabasa. Ako po ay dating Katoliko. Ngayon po ay Muslim na. Alhamdulillah. Nag-Muslim sino pa? Nagpa-convert ka na. Opo, nagbalik Islam po ako. Gandaya nga. Sister, sa'yo. Ano ba? Oh, Batanggay niya ako. Bali, napag-stay na po ako dito sa bagong Islamic Center natin dito sa May Carolina. Eh di, ang akin po ngayon tungkulin ay mamahagi nito ng mga libreng babasahin sa mga kapwa natin, mga Katoliko dati. Dahil ang aking paniniwala nun ay hindi rin ko po alam. Hindi na nalaang. Saan ka dyan Batangas? Batangas City. Ako sa Pablo. San Pablo? Oh, malapit lang ah. Sandali ah. Okay. Mister, babasahin. Ayan. Hindi kita kasi narinig eh. Okay, nung candy mo habang nagbabasa. Salamat. Oh my God, Libre babasahin, sister. May candy ka pa. Free and free. Tungkol sa Muslim. Ano ta? Brother, libre po yan, libre. Walang candy nyo. Sister, magandang tanghali po. Hapon na pala. Ito sa inyo. Huwag ng candy. Ayan. Kuha pa po ako sa bag. Meron pa po ako. Ang pati. Meron pa po yan. Ito po yung kasaysayan naman ng lahi.